Oh, ate. Ang putal ako. Be, ano daw may pa sa'yo? Nakarap na nga yun sa'yo. Meron na? Oh. Wala pang nanood. Bisa rin sila magkuhan. Isa rin sila mag-ano ng sibuya. Ayan, good morning sa ating mga viewers. Live na live ang mga dragon fruit ladies. Busy pa rin sa sibuyasan. Hindi na kami makauwi guys. Nakulong na kami dito sa isla. Wala daw uwian na hindi natatapos. Kaya wala muna kaming upload. Pasensya na po. Hindi kami makalabas sa isla ng DFL. Hello po from Orlando Peralta. Hello po, ka-Orlando. Good morning po. Sipag ng Team DFL. Keep safe po from Robit Tunig. Ayan, ang Tiligaya. Shout out. Good morning po. Shout out. Shout out kay Johnny. Pati kay Pards. Pang 1M na ano yan. Team DFL. Sarado na pang 1 million guys. Padala naman kayo dito sa Sibuyasan. Ay, ano yun? Shout out din si Uncle Benjing. Mario. Hello po, musta na po kayo from Maki, Australia? Ayan, ayan na. Si Auntie Ligay, busy. Ilang araw ko na dito sa isla. Auntie, wala ka nang uwi. Wala nang hugas-hugas. Actually, kagabi pa kami dito, guys. Dito kami natulog ulit. Itong island na, Alcatraz. Wala mo rin Alcatraz. Diba? Tingnan nyo sila. Sige, pok-pok. Para-paraan eh. Umay makigabot, sibuyas, Team DFL. Hintayon. Ado pa yung trabaho minay. Shout out po kay Sir Jerry Lekias. Shout out mga ka-dragon. Kay Sam Melvin Vlog. Ayan. Hello, magkano na po ang presyo ng sibuyas ngayon? Nasa 55 na po yung pinakamataas. Dito sa San Jose ang labanan. Sa ibang lugar, iba po yung presyo eh. Medyo mataas sa iba. Kaya yung ibang mga buyers, dito sila namimili. Wow, nag-send si Ma'am Peralta ng sticker. Thank you po. Thank you po. Ayan guys, yung aming sibuyas oh. Ang lalaki oh, tingnan nyo oh. It's too big. Sino magpainasal? Kataas daw nito guys, mag-inasal kami. Ako, ang gupin ng sauce. Sige. Maghugas ka lang. Dahil tumama ka sa sibuyas mo oh. Painasal ka ng ano ha? Amoy sibuya. Dapat hindi. Pinasal dapat sa beach. Taga-bayot-bot ako. Ikain mo lang din yung panlog no. O, Oh, taga doon pala si Sam Melvin. hindi ka maligaw. Hindi talaga iligo. Kaya sibuyas ka mo ilang ano, pag ginasal ka. Ligo ah. Ligo eh. Magkain muna bago tayo iligo. Di ba? Para diretso tayo ng Para diretso na pa uwi. Puerto Galera. Malayo ba yan? Oo, magpuerto kaya tayo. Para sa eh. Sarap maligo ngayon. Tag-init. Red bug. Red bug is... Puerto Galera. Hello po kay Kakumpi. Red bag doon. Shout out po sa 52 viewers. Hindi po kami makapag-vlog dahil busy pa po kami dito. Bale, may maiiwan pang Malaw yung sako mo. hindi pa namin na, Namin to guys para may upa kami. hindi pa to matatapos tong luto kasi may mga nahuli pang medyo alanganin. So, hindi pa namin siya haharbisin. Tayo kaya harawan. Pada tayo rape. May tanim ka. Shout out naman po, lagi ako nanonood ng vlog ninyo. Hey. Thank you po. Everything kubo. Aglin nung kamot permit. Tumayang tingisit mau. tumayang tingisit. Wow. Punay tingisit main. Sumuling sumulap nga talagan. Ay. Lalo na yan. Tiligaya tinanong pa tayo. Naman yung payong na yan eh.
Hayaan nyo na ho yung itim. Basta ho, amoy sibuyas. Pag amoy sibuyas ho ngayon, amoy pira. Kung may pira, Oy. nawag man na lang. Guray ka, galo takpay. Shout out po kay Noel Santos from South Korea. Kanda mo payong mo, ikaw ka lang sa makapayong nga, mal. Away ka lang, tay. Ay, si Uncle Marseng, dito kayo sa lilim, Ay, may di ka mabilang ta, duduwa mo sa ridbag mo. May kapat. Kung kumun man tayo. May kapat. Tagubay ay 30 bawat may sa kapat di manaon. Kaya nga tayo na eh. Nagbilo ka na, gamit ki payong na, hindi na magbilukan. Alam ko, galit ko rin. Kabuting tanong mo. Si Crush hindi tinatabla ng sikat ng araw kay Sir Roy Laboguen. Laboguen? Masunod ka, matay. Ayan, pasaba ka sa putol. Okay lang. God bless Team DFL watching here from Dubai. Ayan. Ingat po kayo dyan sa Dubai. Mahal po ba ang bawang dyan sa ay pwede kami mag-import dyan sa Dubai. Kami nga mag-import tayo, mag-export. Ayan, advance happy birthday po kay Sir Ronnie Peralta. Happy birthday po. Happy birthday po. Ingat po kayo dyan. Parang kailan na nag-birthday yan si Parang. Kay Saldi Pedro, ayan, shout out mga idol. Saldi Di Pedro. Congrats on your sibuyas. Regards to all from Ragasa family. Masigit kayong sa dini, nakabigini. Tapusin lang natin to, tita. Pagod ka na? Hindi doon, punta tayo doon sa marami. Yun naghihintay pa naman ako sa vlog nyo. Shout out mga idol from Hope Elizabeth. Pasensya na guys, hindi pa namin maharap tinatapos lang namin tong aming sibuyas. Kasi masyadong busy ng mga tao dito. Wala ka nang mahanap. Pakyawan na kasi itong gawa namin Magkano upa namin dito? Kagabi pa kami dito. Magkano upa? Wala ka, upahan mo itong mga to. Dahil mo upahan. Inasal. Inasar. Marami pa naman ako matungot. Bawal asungot. Ay, original lang. Bawal asungot. Antiligaya, mag-ingat ka, baka ma-stroke ka. Hehehe. Matibay po yan si Antiligaya. Ito Santi Pasay, nakatatlong sisay. Salamat po sa pag-ingat mo sa amin. Sa pag-ingat. Diyos? Sa pagpapaalala. Ba't kasi nakatalikod ka naman? Init dyan sa pwesto mo kasi. Dito pa ganyan ka bilis yung mga natin Mga sanay na. Hindi nang pang isa-isa lang ngayon. Limahan na guys. Hindi na kayo maglipat doon? Sibuyas ni Balong. Hindi pa tayo. Lipat kayo doon makapal doon. Nice. Okay lang pakyaw lang pala Kaya yun doon yung Man limlima magabot na Dito na malalaking tumpok doon. Sa susunod guys, yung sibuyas naman ng Tiligaya yung aming pakyawin. arap Wala man akong sibuyas. Hindi ka man kasi katulong, di. Init dyan. Dito Ito. Diyos ko, 49 kuha ninyo. Benta dito sa spaghetti. Ano yun? Kung makita, ba't na benta dito ng spaghetti na sibuyas per kilo 60. Spaghetti? Shout out Yan na nga rin yung Santi Ligaya. Philip F. from Santiago.
San Diego. San Diego. San Diego. Malamig doon. Hello po kay Doren Garcia. Good morning din po sa inyo. Dini nyo dalhin sa Batangas. Magkano ba din eh? Tanong lang, hindi ba mas mabilis kung pruning scissors ang gamitin? Ay, mabagal po. Yun na, magkakaliwa ang kamay mo. Mahirap guys. Isa lang talaga, buti yung gulot. Kahit tatlo ang matiis. Kahit apat, basta kaya ng kamay, daliri mo. Pang-apat yung daliri mo. Mahirap po apat, tatlo lang, dapat. Ba't ako 5? Mayroon pa natira sa tanim ninyo? Meron pa po. Ito ho ang may-ari ng aming sibuyas na hinarvest. Tsaka yan ho. Saling pusa. Meron pang matitira dito. Yung mga yan, matitira pa po yan. Kasi ano, kailangan pa ng patubig. Medyo alanganin pa siya. Blessing lang talaga po. Susunod yung kantiligaya naman. Etong ano pala na to guys, tong area na to, hindi namin siya ano ba yun? Pinaupa sa mga ibang tao. Kami-kami na lang talaga yung kasi pag maraming tao, mas magulo. Kaya maaapakan yung mga hindi pwede, ganyan. Kaya kami na lang talaga yung Para malalag dumpok yan. Doon tayo maglipat kasi marami pa doon Buti doon lang maupuan. Puro na harvest yun doon. Isang talak mo na. Sita. Sarap lang dito pag may ano eh. Tapos yun ang nandoon, natay? Oo. Nilulungan kong alas sila dito. Doon. Pero laki na uli niyang bunog eh. Kalalaki nga. Ay, katataba. Ba't sa inyo kaliliit? Hindi, dyan daw siya nang uli dito sa baba. Hindi pa bantad dyan eh. Pero laki eh. Sa ganito. Magkano na po ang kilo ng sibuyas ngayon dyan sa Pinas? Farm gate po is ang pinakamahal 55. Meron pong kumukuha ng 53, 52, 51. Ganyan na. Depende sa quality ng sibuyas. Yeah. Kung nag-spaghetti, may pansit. Sana hinakot nyo sa lilim. Mahirap din po kasi maghakot sa lilim. Kaya nilalapit na lang namin sa ano. Kami na lang nag-adjust. Good morning DFL, pa-shout out man dyan dito nyo dalhin sa Negros. Mahal sibuyas dito 120 per kilo. From Marlon Gonzales. Saan daw? Sa ano? Negros. Grabe. Yung tracking naman, doon ka naman. Billionaire ka na kagad. Kudos po sa inyo DFL and friends. Sibuyas is life. God bless you all. Watching from New York, USA. From Ma'am Angelina F. Vale. Sa New York. I'm horse. Ito kasabing mainit. Lipat tayo. Lipat na. Ubusin lang natin to. Mainit yung upuan? Ha? Dayo? Kanino ba ito? Aywan. Hello Dudutski. Good morning. Sana makapasyal kami dyan sa inyong Team Hitik. Team Hitik. Ito tayo maglipat. Yan pa o. Habis ka nga na. Pero may timba mo. Grabe. Ako, dala mo dito rap ko na. Dito na po din sa kabila. Dito rap. Puno natin dito. Marunong mo dyan. Oh, ito ka. Lapit ka dito sa lilim. Ang tubig. Oh, mainit na. Dito. Tignan nyo ang sibuyas oh. Lalaki oh.
Hello po kay Mr. Cookie. Good morning po. Good morning din po sa inyo. Inaabangan po namin. Ano ba ito? Hindi ko mabasa. Inaabangan po namin ang pag-collab natin dito sa pakatan namin. Hello po mga kapatid. Ingat kayo. Mainit ang panahon. Ba't nawawala? Ano ba? From Los Angeles, California. Sabi ni Ma'am Marilu Sangalang. Good AM mga DFL ladies, ang sisipag nyo talaga. Watching from Riyadh, sabi ni Sir Roger Uba. Mapan kayo aglakoy, Jay Ilocos Norte, 400 pesos may sa kilo. Wow. Kung meron tayo sa skin, ano? Nautakan yata tayo ng buyer. Sa QC mahal din. Hi, pwede rin maka-harvest. Gusto ko matry. Ayan, pwede po, punta po kayo dito para matry nyo mag-harvest. Kaya mga pang 1,000 lang ko karga. Manalo ka na, no? Pang 1,000. Pa-shoutout po sa wife ko, si Menchi Rada from Edmonton, Canada. Edmonton, Canada. Sabi ni Amir Rads. Dalawang paymante. Magkano binabayad sa driver? Ayun, pwede po kung nung Hello Ate Cha, good morning. Ingat ka dyan. Thank you sa walang sawang pag-share ng aming video. Ang aming upload everyday. Oh, ang lalaki oh. Mayroon din talagang kayo maliliit. bumili. Bili nyo po yung sibuyas sila tapos ibiyahin nyo. Ganun. Oo nga. Bili nyo ng 60, punta nyo doon. Sanggan, di ka lang sabihin. Ang sipag naman, sabi natin Cha, kailangan natin Cha eh. Kailangan magsipag para ano, makarami. Hello, good AM mga kapatid. Drink more water at ingat kayo lagi. Watching from Dubai. Sabi ni Ma'am Shirley Dukutin. Matutulog na ako pero nakita ko ang live nyo. Kaya nanood muna ako. Matulog ka natin siya. Yan, alam ko may work ka pa dyan. Hello DFL, shout out naman dyan from Calgary, Alberta. Sabi ni Ma'am Sed Almoite. Thank you po Ma'am Proud Isabella. Ayan, kailangan po magsipag para ano, makarami. Oh, tapusin mo to. Congratulations. Magandang profit ninyong onion. Pa-shoutout mga DFL ladies from Destin, Florida. Ingat kayo and keep safe. Nawala. Asa na? Lipat tayo dun guys sa kabila. Marami pa dun eh. Hello guys. Sarap mag-ano. Maganda naman tignan kapag Magtanggal. nag-aani ng sibuyas. Sana makaranas din ako someday. Magtanggal ng stress. Someday, te. Pasyal ka dito sa amin para ano, makaranas ka ng aming pagsisibuyas. Itak mo. Akin nabot mo sa akin. Yung upuan mo, naiwan. Lipat tayo dun sa ano, kabila. Ano, ilang basket na? Wow! Sabi sa iyo. Abot tayo ng 200 na ito. Oo. Lalaki nito oh. Itong iuwi mo na. Bilayan kita. Siya na mag-uwi. Ganito oh. Wow. Pagpukan mo nga oh. Kaya huwag gamin.
Wala nang malalaki yan. Dito mo nga. Patapos na. Dito tayo nagpupugod na. Tama na yan, Uncle. Ito. Patado si Ha? Kapasitin. Sayang. Abay. Gumatang ka dito. Oo. Hindi na. Kadami pang maliliit doon. Magpadala nga rin ako kay Kaglin eh. Mga sintin. Alin, Mga sintin tagas ka. alin gusto mo ng ano? Sila pang uwi dito sa Manila. Tama na yan. Tao? Alikan mo. Ito guys, i-take out daw to oh. Pang stock. Ang lalaki kasi oh. Ba't hindi mo benta yan? Ayan na, nakapirmis na nga eh. Masuloy ka nga mouth. Magyuko kayo dyan oh. Alay. Ito mas Ang mahal ng kilo niyan dito, Ate Grace. Kalilim niya rito oh. Magkano kilo dyan, te? Diyan nga namin benta. Hello, good morning po kay Sir Robert Bacani. Yan, tali nyo. Busy sila sa ano, siya pagkakat. Kaya ako munang Dito mag-shout kaya out. sila kuhan. Yan. Shout out po kay Sir Bonnie de los Reyes. What? Sapay ato yung manyog. Hindi pati yung pailay palapan. mabilang. Wala na, sira na yan. Ayan, si Uncle Marsing, sipag-sipag. Hop, hop. Ramag. Tinyo. Hindi ka mapakaliante. Dito yung katawan mo para malinungan ka. Ako maglagay ng iba. Dapat mag Hi Miss Gretchen, can you shout out for my wedding anniversary? Kay Mr. and Mrs. Nelia Tamayo from Oxnard, California. Ayan. Happy wedding anniversary sa inyo. God bless po. Sana ano, Anniversary po. more blessing po sa inyong pagsasama. Shout out po kay Miss Coripot from Destin, Florida. Shout out din po kay Sir Wilmer Huebes. Ang sarap yan hiwa-hiwain at adobohin, lagay sa hamburger. Inaadobo talaga namin ate dito kapag ano, maraming sibuyas. Hello po mga ading DFL, dami nyo palang sibuyas. Ano yun? Na nabenta niya. Welcome po Miss Kuripot. Ingat po palagi. Yung may tutok ka pa eh. Nakalimutan ko nga dyan pala yung gatas ko. Ang pangbaon. Hello Team DFL. Hi Madam Sibuyas. Ang dami pa pala. Aglinong kapeng bakang umisit ka, camera girl. Awan may mabaling tayo. Sabi ni Junior Supangan. Talaga kastoy ti pudil may. Wow. Sumilap. Balat kalabaw. Pura na rin ang kiling balat kalabaw. Hello kakabsat, adumanen nga sibuyas baliwanen nagan yon. Ano? Laso na, ladies. Putol mo pa eh. Ah, baliwan na daw yung nagan natin. Laso na ladies ka na, madidrago na. Watching from Maryland. Hello po kay Sir Bong Paredes. Nagputod. Hindi, kaya mo na. Ituloy mo ating payon. Kay Ma'am Edith Pusad. Ayan, ingat po. Ibunan ka sana. Basta masan na. Ibunan ka mo yan. Kay Miss Birding Vlog. Ayan, good morning po sa inyo. Tuya ko ni. Kabutong yun to magpainay. Sobrang init guys. O, tingnan nyo yung init. O, talagang nagbabaga o. Hindi, ante oh.
Hindi kasi namin madala sa lilim at anong hirap din maghakot-hakot. Sa lilim kayo ba ma-heat stroke? Delikado yan. Oo, ante, doon ka sa lilim. Hindi nyo alam Ang kung sipag nyo talaga mga sisters. Ito talagang gusto ko na content nyo from Los Angeles. And thank you po Ma'am Leia Velasco. Los Angeles. LA. California. Kasi ko ma. Richard. Tingnan na Kel. Pangit ka. Ha? Puna atin na eh. Madi mo sibuyas na eh. Tarong samag. Ito guys ang tinatawag na bulugan to Uncle. Bulugan. Hindi bulugan. Iba yung spaghetti. Ayan o. Ayan yung ano. Hindi rin talaga maiwasan yung ganito. Yan, may good bulugan, may bad bulugan. Yung good bulugan, yung may laman-laman. Maswerte maasawan nan Peng. Nagagat-unay from Joji Miranda. Hello po kay Ma'am Myla Obando. Sabi ni Christopher Panit, ang ingay mo, Greta. Barsak dami na. Dito ka, Uncle. Oh, mainit dyan. Kumano nagdigos bago mo tatali, nagdigos mo lang. Hello mga DFL ladies. Sana may kapatid akong lalaki para kay Peng. Bugo ka lang. Nagdigos tigbiga. Ang sisipag ng magkakapatid plus the aunties. Even dad is helping. Teamwork pies. Saludo ako especially when everybody plays a part for the success of DFL. Ayan. Thank you po Ma'am Victoria Castro. Isang hi daw dyan Peng, sabi ni Joji. Hello. Hello, Jordy. Parang ito pa din sa kanina nakaraan. Panen. Ang lamig kaninang umaga. Yun. Last na tunod. Guys, nanyo naman yung tayo natin. Naubos na yung hawakan. Shout out po sa 170 viewers. Ayan, thank you so much. Tiyaga muna po kayo sa live. Kamusta na daw si Gigi? So ayun na nga guys, bale magi-start na yata siya ng trabaho. Ayan, thank you naman at nakahanap din na siya ng trabaho agad. Karating nagmata nga payong. tusok tayo. Pusok yung mata nyo. Hello DFL, shout out from Nanay Jo of Sabarten, Novaliches. Ingat kayo guys, sobra ng init ngayon. I also miss Gigi. From Josefina Lofania. Balik ka na, G. Hindi yun inabot kay Gigi mag-arawan ko sa buyak. Takot din sa araw yun eh, Gigi. Baka nalunod si Gigi. Di bali, G. Balik ko na ka na, G. I like Kuya, katabi ni Greta, masipag. Sino kaya yun? Baka si Uncle Marsing. Kahit takit-kitag. Buti ka si Buya. Kaya masipag na silmarsing, may ison daw siya. Inasahan. Hello Greta, hello to all DFL. Shout out from Stockton, California.
From Mama Faye. Ayan. Hello po, Mama Faye. Ingat po kayo dyan sa California. Hindi balin, basta sa ngaribo, ibati ka ta. Ngayon at kuan. Dalawa na yung sasakyan. Baka sakali na. Makapabayan na si makapabayan na si Kwan. Napunta ka didilugan. Shout out naman po kay Nay from Gagwa, Pampanga. From Rowena Bernardo. Ang init, sobrang init. Nagadumugad alipuris ko ah. Puno na ito. Nadagdagan nga Dadami. nadagdagan na yun. Ano yun, tay? Nagad alipuris ko. Ay, nako. Asung. Red bang. Red bag? Dalagan at tungkol lagi pagturugan lang at ako. May dami. Nagkalbalay ko. Nalaw din nga ito, napulo gamit niya, Sara. Gamit ni Sarah yaw ito utan. Dalagan at maahan. May silong kayo. Ay, puno na rin. Lagay mo pa sa silong. Matunok, matok muna. Madi ko ah. Hawak akong ano yun. Rat! Ikaw na magawak eh siya na magkon oh. Lalo na si Sambwa, pag malaman na may puntahan. Madi makadadayayan ko saan kay puntala. I-shoot nyo na kasi dyan sa kwan. Red bag. Magsama ko. Didili. Hindi mo nalang mo di baro mo sa bak ba. Ba di man ko kaya naman. Ready yan. Madanagan naman di Diyan kamo. naman kay ayam na ando sa Ayan guys. Baka magpaalam na ako. Kailangan ko rin mag-work. Hindi ako maka-work. Wala kasing stand to eh no? Yung kasi kinuha yung stand eh. Shout out naman Mike Buesa and Princess Raimundo from Virginia Beach, USA. Hello Team DFL, pa-shoutout naman po. Revilla family from Binganangonan, Rizal. Oh, ikaw naman oh, ako naman maghiwa. Asan na yung gulok? Ay na. And shout out po kay Ma'am Lily De La Cruz from Taiwan. Yan, good morning po sa inyong lahat. Yan, ang sisipag ng ating mga ladies. Good noon DFL, sipag niyo talaga na wala stress ko at nalimutan ko saglit ang kirot ng fracture ko sa singit kasi nakakawala ng problema. And then, saan na yun? Kamusta na si Gigi? Nag-asawa na ba? Ang heat stroke hindi niya nalalaman ho. Paano ba makita yung kunita ate? Nawawala. Mahangin naman siya. Kahit mainit, may hangin naman siya. Malamig yung hangin niya. Hindi mo doon yung cellphone mo ate? Ayun pa oh. Ayun dito. Good morning po ka Delia Ablao. Nawawala kasi agad yung comment kung hindi ko mabasa. Ano mo ganunin mo? Shoutout po kay Lutong Bahay USA. Yan. From Oregon. Oregon? Saan yun? Oregon man. Oregon. Hi April Jo. Dati pa mong kahe. Arizona to be. You okay ba? Yan. Shoutout po kay Sir Robert Marshall. Good morning mga ka-DFL. Pa-shoutout po watching from Taiwan. Hello po. Sir Andrew Romaldon. Nasaan si Johanna? Ito po si Ate Joanne, no? Hindi na makilala. Hindi na makilala. Talagang kwan, sumilong-sumilap. Shoutout po kay Luz Naredo from
Laguna. Ano? Laguna? Laguna. Laguna siguro yan. Hello po ate, sana mag-flip battle challenge kayong lahat. Pa-shoutout na rin po mga ate kina Ellie and Ayla. Yan, shoutout po kay Ellie and Ayla from Nagpintas ti DFL. Pintas lata uri nanginising. Yung tiligayo, seryoso. Shoutout po kay Sir Romeo Prado. Yan, good morning. Kamusta na po? Shoutout din po kay Sir Ferdinand Vilorio. Kamusta po mga kapatid? Kay Sir Jan Hermoso, hello po, good morning. Hello po ka Arnel. Magbuno tayong sibuyas. Aduman nun sibuyas yung madimay ibaws, isula daw. Madi pa ikat di angot ni nga sibuyas damanan. Kung magpunta siguro tayo ng bayan, pagtinginan nila tayo. Aga si sibuyas da. Wala yung ating amoy sibuyas. Babad tayo sa dagat. Sisipag nyo talaga, kakabilib kayo. Yung kailangan po Sir Robert. Hello po kay Sir Joey Lawang. Kay Buhay Biyahero, hello po. Pangarap? Wala may pangarap na karne? Makasid-sida siguro ang kain. Sida siguro. Yung kay... Pati ka nga lang manok mong kain. Yan, shout out po kay Archie Mark Tabieros. Watching from Sanchez, Mira, Cagayan Valley. Hello po sa Tabieros family. Sabi nung ginawaran ko ngayon, may isa pa dito kasi. Hi po sa inyo Team Devil. Matagal na po ako viewers nyo. Ngayon lang po ako nag-message. Natutuwa po ako sasamahan nyo. Sana tuloy-tuloy lang kayo sa pag-vlog nyo. Nakakalis ng stress yan. Thank you po Ma'am Laarni Revilla. Thank you po sa support. Ayan, maganda. Parang singkamas yan ate. Patayin ako. Oh. Ganda oh. Madami akong layaan doon. Good morning kakabsat. Watching from San Jose, California. Umayak to agpa-share dito. Ayan nyo. Ayan. Sige po, message lang po kayo. Sir Jose Canaveral. Pa-shout out man kabsat. Tay asawak nga agbuybuya kanya yon ni Mr. Espeno from Maryland. Yan, shout out po kay Sir Espeno from Maryland. Mega love shout out. Mega love shout out. Mr. Espeno, kamusta po kayo dyan? Yung oras na to? Pinangalan man sa May alas 10 na. Ang alas 11 manag. Nanyo naman guys, sobrang init. Tama-tama, maligo tayo para magputo tayo doon sa ko. Bariyo, yung putulin natin doon. Maligo na eh. Dagasin natin yun nandito. Tapos ng kain eh, dito na tayo magkain. Dagasin natin yun nandito ang tiyo para may dagdag. Ay, wow, kunin nyo na pala yun nandyan. Isa ako natin. Paano pala? Hello po sa ating 186 viewers. Sa traktura. Kailan ang birthday mo, Peng? Sa April 20 po. Nagparamdam na eh. May nagtanong lang, anteg. Yung sagot ko lang. Hindi malaman na nila yan eh. Bakit ay? Malay mo ay? Wala lang. Blowout garden Greta, tumama ka sa sibuyas. Yan, hello po Ma'am Cynthia Peros.
Sipag talaga ng idol kong Johanna. Johanna ang tawag sa iyo, te. Ni Sir Remedyo. Ngiti naman dyan. O, ngiti daw. Hindi na makangiti. Hindi ka pang riit. Yan, shoutout po kay Sir Jeffrey Saladeno from Nueva Vizcaya. Yan, good morning po, Sir Jeffrey. At kay... Hello din po kay Ma'am Leia Velasco. Hello din po kay Sir Alvin Agosto. Anya ngay pangal daw yun. Anong nabili niyong ulam? Sayang, mabigat yun. Isda? Isda daw guys, ulam namin. Pero galutang sa isa. Sipag nyo naman. Naalala ko tuloy yung time na nasa bukid kami. Ang sipag-sipag talaga ni Greta, pwede na mag-asawa. From Wenamel, Liban. Hello po kay Sir Christopher Tolato. Yan. Malapit na birthday ni Sis Peng, guys. Marami pa? Mukhang... Wala, maggalaw. Nod, ilan na Nod? Isa to sa Nod. Hindi pa nahalaw yung doon. Kadami pa dyan. Ay, kung tiyagain pa yan, baka isang rinbang pa. Doon sa gitna, mayroon pang hindi na bunag. Yung pang kahapon. Nakailan na ay? Legit 150 na rin. 155 na lang. Sabi. Nakaka 155 red bag na kami, guys. 160 rin. Baka abot ng 200. Kahapon pa sa ano, kami lang nag-harvest noon ay nagputol, nagbunot. Pero mayroon pang hindi maharap. Ano na 'yon? Kwan naman kami magkakasama 12. Ano ang sanag umpisa? Umaga. Hindi kami kanya-kanya. Punta na isa kahapon. May Halo-halo na kami doon. Bayad ng isang red bag, 40? 25? Hello po. Ano, Sir Bato o Ma'am si Judy Baltasar. Anya ngay aday, musta kayo ngay? Okay lang po. Manungay mete, bingay mo ti sibuyas peng, may sa red bag nga bulugan. talagang Nalako kumat ah. punta sa kanya. Yung pinagbinta ng bulugan yun, yun napunta. Anong plan sa birthday mo, Peng? Wala pa po. Naks. Baka dito po ulit kami sa sibuyas. Kaya naman namin. Nagamais na naman kami dito. Mag-prepare naman kami ng maisan. Sana all nagagat mga ading. Yan, from Henry de Guzman. Hello po, The Suplado. Amin nga Ilocana nagagat. Gun ah. Ang gandad kayo ading agbyag iti Ilocano. Nagat talaga ti Ilocano. Huli mo lang, Ken. Kadami to. Pwedeng malaman eksaktong address nyo dyan sa Mindoro. Barangay Monteclaro po. Sanse Occidental, Mindoro. Katabi lang po kami ng covered court. Ka-birthday mo yung pamangkin ko. Ayan. Advance happy birthday po sa pamangkin nyo. Ma'am Jody. Ma'am Judy. Umayak man makidigo ta ng ding na antipasing. Sabi ni Karnel. O ilituan ka no ni antipasing no pasir ka dito Karnel. Tiliwang ka ti bunog. And shout out po kay Sir Romel Capili from Tugigaraw City, Cagayan Valley. Hello po, Sir Romel Capili. Advance happy birthday, Ading Pingyan. Thank you po.
Sibuyas Fruit Ladies. From Egay Valdez. Di ko natalasan, may live pala kayo. Hello po Ma'am Elisa Gomez. Napigsamat nga ang katawan ni Ping, napigsa katawan ni Greta. Ano? What? Uray ng isit na pintas mouth. Balot. Ano yan? Anong balot, Uncle? Napintas ko balot. Balot. Ano yung balot? Ano ibig sabihin? Kunwari. Yun o, na-late lang po ako. Bakit? Yun o, na-late lang po ako. Bakit wala kayong upload kahapon? Pero okay lang po yun. Okay na po ako. Manood na lang ako. Ano po kasi, kahapon po kasi, andito na kami sa isla. Umuwi lang kami sa bahay naligo. Tapos bumalik ulit. Tapos dito na ulit kami natulog. Yan. Siguro after lunch, uwi na rin kami. Mahigit isang araw na kami dito sa isla. Baka hindi, pag uwi natin ng baryo, hindi na tayo mamukhaan. Sabi niya, ano may ginasabi sa Tiligay, ikaw lang daw ante. Barang palabos ni Apo Diyos, makapasyarak nakmat data mindor mga dinyan. Shoutout po mga kapatid from lokal ng FYM, Batinggel Distrito ng Negros Oriental. Kahit lang po para sa kinabukasan ang sagana ng biyaya nyo galing sa Ama. Yes po. Thank you po kapatid na Ragay. Shoutout po sa mga kapatid natin dyan sa lokal ng FYM, Batinggel. Good morning Team DFL. Congratulations for the success. Yan, thank you po Sir Teo S. Hello Jang, kamusta Jang? Oh, yan si nanay mo oh. At si Arap na kay Arawan. Nagtawag ka kagabi, putol kami ng sibuyas. Ngayon, nagaputol na pa rin kami ng sibuyas. Si Kadyang. Kaya nga, pero nakompute mo na kanina pa. Awanti Ante Ligaya ading peng. Ayan po sa Ante Ligaya nakadilaw o tahimik. Ante Ligaya. Seryoso ka daw. Bakit sino pang maputi sa atin? Makamoy kanila ay. Apat po kaming magkakapatid. Si Ate Isa, Greta, Joanne, and Peng. Ma'am Marcelina. Salamat po. Pero pahinga po kayo pag may time kasi mahirap na akong magkasakit. From Ma'am Marjorie Gonzaga. Malapit na rin po ito matapos. Bye-bye, Dudutski. Regards na lang sa Team Hitik, kay Milot at kay Atinaos. Good morning din po, Ma'am Len Fernandez. Yan. Hello po sa ating 230 viewers. Magandang umaga po sa inyong lahat. Hello po, Sir Rex Labrador. Nagpudot sa balasan ko. Ay, opo. Mag-alas 11 na ba? Tapusin lang po namin to. Kunti na rin eh.
Good morning mga kapatid, watching from Dubai. Hope na makapasyal po kami dyan sa place nyo. Yan, hello din po, Mablea Pulido. Ingat po dyan sa Dubai. And shout out po sa lokal ng New Era, Cavite South. Yan, hello po sa ating mga kapatid dyan sa New Era, Cavite South. Bubunot. Naimbag nga bigat yung amin, nagmayat mantikas ta, naggagat kayo nga talaga. Advance happy birthday, God bless you all. Yan. Thank you po, Ma'am Fima Garcia. Yan, nakikita nyo ba yung mga pula na yan, guys? Kami lahat dyan nagputol. Yan, yung nagkalat ng mga redbag na yan. Trabaho namin yan. Yung mga nakakamada na yan, oh. Biruin niya yan. Sa plakda kami kagabi. Ganito sa ano, Nakailan na tayo, Nod? 157? Hindi na, ayoko na. Hindi na ako ganun ng kubra. Hello po, Ma'am Rose Platelia. Pagpangadaya, pag dalawang red bag. Good morning. Kay Ma'am May Patricio, good morning din po. Kaya. Thank you po, Sir Andrew Romaldon, sa greetings. Shout out po kay Ma'am Genevieve Bragay. Yan, shout out po kay Sir Joey Corrado from Dan Eric's Ice Cream. Good morning DFL from Dan Eric's Ice Cream. Ayan na po sa Antiligaya, oh, kitang-kita na. Libre lang. Libre. Yung mga spaghetti. Hindi rin dami spaghetti. Baka nandito talaga sa comment section ang paraan para makaalis ako sa Kadiwa. Malay mo Sir Alex mo to. May mga kapatid tayo dyan nagko-comment. Pamain daw po kay Sir Alex mo to. Gusto mo na magbuklod ay? Ayoko nga rin magbuklod. Where is my Oreo? Your Oreo is under the sun. Under the heat of the sun. Maligo kaya tayo sa Karayan? Galing sa init lang. Ganda rin ko doon. Ano bukas? Magpalyas tayo? Dito yung Angeles, Pampanga. Nanginati sibuyas, 250 kilo. 200 na. Mahal pa eh. Gatangan to nakamurmura. Kaya siguro doon sila nagadayo dito sa atin kay Kamalmal doon sa kanila. Sa Pampanga, 200 daw ang kilo doon. Kaya dito sila kung sabi nila. Diwaw eh. Kasi ang kuha lang nila dito sa amin 55. Pero hindi na rin masama. Malaki na rin. Malaki na rin yung kinita. Kahit Yan, shoutout po sa Largo family from Quezon City. Hello po Antiligayan Antipaseng from Christopher Tolato. O hello daw. Hello po. O yan sila. Hello po. Sa Antiligaya busy yan. Hindi mo maano yan. Hi Ate Peng, advance happy birthday yan. Thank you po. Tulungan mo na sir, rapat ng kaputer tayo doon. Ato yun eh, made. Ato yan. Galing nyo po mag-alaga, dami nyo inanin, magkano po presyo niyan kabagis? 55 po ang per kilo ng ating sibuyas. So sa isang red bag po pumapalo yan ng 1,000. Ano, mahigit. Pag naka Nasa 27 kilos ka na sa 1,000 plus ang bayad ng isang red bag. yun. Ang isang red bag, nasa 1,300. Galing kang kilamboy, yung 650 rin na nagiging 80.
Ay, kanina pa po ako nagatulong. Nagpalit lang pa ako kay Ate Gretchen sa ano. Shout out. Nasaan si Gardo Bersoso? Sigurado po ay nag-harvest. Si Gardo Bersoso po ay ano, marami pong ano yon, parikot. Nag-harvest ng palay. Mat, ni ka Arnel, mat. Shout out mo daw si June in Idolyoran. And shout out po kay Sir June Idolyoran from Candelaria, Zambales. Yan, hello po Sir June. Aywan, ka Arnel. Ay, hindi mo pa kinuha yung payong mate. Aray ko. Ang dami pa guys na tira, oh. Ano pa yan? Yung iba kasi hindi pa malaki yung laman. Sayang naman kapag kinuha na namin. Kailangan niya pang matubigan para maglaki-laki. Hindi rin talaga sibuyas 100% perfect. Tara na! Hindi pa naanuhan dyan, bunutan? Sila Kuya Ulan yata dito kahapon eh. Ba, nasa lilim sila. So na, si Buster Dragon. Oh. Yan, live na live. Dito sila ate nagluluto. Ay, napudot. Tupin mo nga. May ano yung gapas. Yan, shoutout po kay Sir Joel Babatio. Anong ulam natin? Puruin na po. Cooper. Sama ka dito, Cooper, matulag. Shoutout po kay Abdul Jakul.
Wow, ang mahal ng sibuyas ngayon. Nakaraan sobrang mura. Opo, 55 po ang kilo dito. Hello po mga kapatid, watching from San Diego, California. Pa-shoutout sa husband ko at advance happy birthday. And advance happy birthday po, Sir... Buti na lang may puno tayo ng alukon dito. Pag nag ano yan, ala! May bulaklak na yung alukon. Ayan oh. Sarap niyan. Sarap yan sa abraw. Yung nandun, oh, wag niyong patayin. Lilim pa yun. Shout out Peng, watching from Washington State. Yan, hello po, Sir Joey Beer. Yung? Kwan yan? Gubilog pa yan, bata. J. Ilocos naglako ni ading ko 150 per kilo. Ingat sa pagputol niya. 150 per 150. May 200 pa nga eh. Pampanga. Mga kamura. Halos mamatay na kami sa pagod. Magtaas piso. Painot nilang itaas. Piso dos. Ha? Maag dito eh. Tapos ibagsak nila kamahal-mahal. Pag bumagsak, 3 piso ang bawas. Teka gaon, kung may tikonin. Siguro mag-abot ng 100 Hindi ka mo pa. Kani. mag-abot ka lang yung tao. Bili mo na kayo. Shout out po kay Sir Danny from La Union. Ay! Uad! Nagagapang sa liig ko. Tayan. Tika no, kung makaturo data. Muntik na sa tenga ko eh. Kaya yung ginano. Ayan o. Ihagis ko kaya ka Ate Juan. Napal. Buti naramdaman ko siya. Merinda na kaya? O wala nang merinda. May saging kanina doon. O nilaga. Punta mo dito. Ikaw, di pag dito kargahin ko ikaw, sakyan. Ay, ato na yun. Kasi ni. Meron sa aking balikan doon. Ako na ito. Tuloy niyo ka. Kabilog pa siya. Yan kay Ate Juan yan. Bakit may pera eh, hindi na pinapansin yung sinilas niya. Ginanap niya yan kahapon pa. Nag-uwi ng papa. Natabunan ng sibuyas. Ayaw niya mag-uwi muna ka Arnel at doon daw walang pera. Sa Morong. Ang tira doon, nandito daw yung tira. Hello Team DFL watching from Santa Cruz, Porac, Pampanga. Yan. Hello po. Ma'am Mikaela. Para talian na lang yan. No, baka wala na apoy yung. Ito sila. Shoutout po kay Sir John Rel Langrio from Davao. Kaya pa lang video. Sigarilyo. May ilang ektarya ba to pa yung sibuyasan? 120. Kasama yung kay Kabaw? Kulang-kulang 2 ektarya po. Pero yung doon po sa nirentahan namin, may iba na pong magre-rent doon. Kaya sa susunod maliit na lang yung sibuyasan. Ito na lang. Itong sa kubo. May iba silang pinarentahan yung pinsan nila. Na imas day taalokan. Ay, opo, masarap yan sa dinengdeng.
si ano, may nagpabili nun ng ano, steak. Si? Pati bacon si daw siya. Hindi. Tiyagain natin pulutin yung mga yan eh. Parang ano yung presyo lang ng sibuyas dati. Mm. Kisa ano lang dyan, Ito pwede pa to. Oh. mabulok-bulok. Ay, may pa rin daw. Wala, pwede pa yan. Oh. Naman kasi, hindi. Mag-ade, nagmulan yung adik. Sabi ay, hindi kita naribay. Ay, naribay din. Nagkamuraan. And shoutout po kay Ma'am Casperlyn Santos from California. Meron kami baka gusto nyo Miss Peng taga Meron kami baka gusto nyo Miss Peng sa Bicol, Ticol Rizal. 2 hectares din. Gusto nga lang pula. Malayo po. Hello mga ka-DFL, pabili ng sibuyas nyo. Shoutout naman dyan. Yan. Hello po, Carl Roger de la Cruz. Ito, good bulugan to. Tawag nila dito sa paba na to guys. Bulugan. Pero binibili pa rin ng buyer to. Wag lang yung stick. Penging stick ate. Yan, mga ganito. Walang tali doon lang. Tali? Sa bagbutan. Bagbutan sila yun. Tapos mga lukot. Pero yung ganito guys, pag binitin mo pala to, nang hindi mo pinuputol tong dahon niya, bibilog pa daw to. Kaya kuan, sinasabit namin dun sa balkon. Pag nagbilog, pwede namin ulit ibenta. O diba? Kung yung kadanda mo ng panggabit to. Dapat mabenta na yan bago magtag-ulan para kuan. Hindi mabulok. Wow, thank you po sa sticker Ma'am Casperlyn. Thank you so much po. Bigay pa na umam, dabaw. Nag-enjoy pa nga daw sila. Babatit pa ko. Meron daw doon, hindi nahalaw. Sana lang yung mga naiwan na yun guys, magkalaman pa siya para hindi sayang. Kasi kung hindi na yun maglaki, Ano mabunga, basta sayang naman. Wow! Ano nyo yung mga naano namin kahapon, oh. Nakailan Kadami. kahapon tayo? Naka 100 plus na. Ilan tayo mag-ate-ate daw? 12. Nasa 150, ano na doon sabi na nun? 150 plus. Yung kahapon. Ha? Lahat na eh. Kahapon? Lahat na eh. Tapos sabi niya, di ba? Eh, 5 lata tong tanim na to ni ate. Malaki yan na ano. Maluwang yung ano, masayang. Yung labas-las. Pero labas, mabawi niya na rin yung gastos niya. Kaya lang yung natubo niya. Yung hati. Hindi ganun kalaki. Wala pa 100 yun, ata. Gastos niya dito. Sa amin, 200 yun eh. Shoutout po kay Elmer Temperante from lokal ng Matorano, Gimba, Nueva Ecija. Yan, hello po ka Elmer. Ano oras na ay? 11:20 na. 11:20 na. Pagputa na. Ay, kain na daw! Ay, hindi pa luto yung kanin. Ay, hindi. Oh, mamaya na daw. Hindi pa luto yung kanin. Grabe yung kanin doon. Tira nyo ka ng umaga. Kakain lang mga kasi hindi namin kanina. Tapos kayo nagkain. Late na.
Anong oras ba? Bago mag alas 8 yata. One time nung nakabakasyon kami dyan last year, nakita ko kayo sa daan. Kaso na starstruck ako sa inyo. Saka ko lang naalala magpa-picture. Nakalagpas na kami. Galing ata kayo nung nag-vlog. Kay Ma'am Donna May Antonio. Kalat-kalat lang po kami dito. Baka sabi niya kapangit man pala nila. Joke lang, kaitim man pala nila. Kahit na ito yung matipag. Anuhin mo yung maganda. Arte. Hello po sa ating 218 viewers. Kung mag-upo ka daw, baka daw maipit yung anak mo. Ito pa, okay. Nandun po sa ating Greta yung nakapayong na yun. Ay, tinukay. Yan, dala-dala yung malaking payong. Magic pa yun. Ligid na, meron ulit. Shoutout po kay Ma'am Neville Caborobias from Toronto, Canada. Hello po. Jose Manalo po. Pa-shoutout po sa tatay kung lagi nanonood sa inyo. Jose Manalo po from lokal ng Iba. Lokal ng Iba. Bulacan West. Yan. Hello po ka Jose Manalo. Wow, Jose Manalo. Alam ko sa Itbulaga. From lokal ng Iba Oeste. Boom! Ay, Si Antiligay, palilipin nyo na. Hello po, shout out po from yan, hello po kay Mr. and Mrs. Lo from Washington State. Yung Yung pakwan. kain na guys. Ay, miss. Nag-stroke kayo dyan. Ang ganda ng view dito oh. Tuwatan! Bumatipay ko. Lukang pinagawat ko naman aming ganyayaw. Shout out po sa Aquino family from Antipolo City. Yan, hello po sir Sa makaungat lang. sa Aquino family. Gabo din nila. Hello po Sir Roldan Hernandez at kay Ma'am Rose Platelia. Ihaw tayong tilapia mga kadragon para may ulam tayong tanghalian. From Sir Wilmer Webes. Ay, may uod. Ay, putikan! Nandito na sa likod ng tainga ko. Ako rin nandiyan kanina. Kapang kayo. Buti nga yung green pero kung yung brown yan, ay kalaki. Pang ilan na yan. Nasa nagpasok. Nasa nagpasok sa tainga mo. Doon po si Ate Joanne. Nagabunot pa sila. Hintayon mga nod! Tama na daw, maliliit na yan.
Dali at mag-computan na daw. Kung nakailang red bag tayo. Para may pira na. Isang daan nyo daw, nasahod. Tatanga daw. Magkasama ka rin pa? Kahit... Huwag ka na. Para mabawasan kami. Ako ang nagsabi mo, ako ang nagbunot, kayo lang nagputol. Hindi nyo ako isalay. Kailan daw lapunin yan? Yung mga nakatimbag. Babaya eh. Timbangin na yan mamayang hapon. O diba mamayang hapon guys, pira na yan. Another higit 100,000. May mga ano to, maganda yung timbang nito kasi ano, sid-sid. Kinuha ko kasi itong ano may red bag. Napuno talaga yung mga sako. Ay, red bag. Bahay na rin ko ng Tiligaya. Ay, kinukuha niya yung ano. Bagay niya din eh. Isukat niya dun sa nag-spaghetti. Ay, nako. Isang daan na naman itong tali munad. Linlangka natin. O, ba't nabulok man? Wala ang bulok. Karapisil siguro. Sa nood, ginapisil niya. Yan kami dilog. Saan yung niluto yung ulam? Doon sa taas. Ay. Adobo to. Ulam namin. Adobong tulingan. Ay ba kayo, lupundok! Ayun lang pawak. Ne? Hindi na yung magkakot. Ano oras doon lakunin? Tapos mamaya ako. Sino magkakot yan papunta doon sa anong bari? Sid mo. Tama na ante, mamaya na mainit. Tita, maglilim ka muna. At baka ikay mag-collapse dyan. May yelo yung tubig. Ayun, kalamig ka. Sobrang lamig. Ang taktak ko nga dito yun. Doon sa ilalim ng ano. Kapi ka mo kapagpo daw. Shout out sa ano yun? Shout out sa gwapo kong hubby na si Alfonso Ragay Jr. ng Dumaguete City yan. Shout out po Sir Alfonso Ragay. Tinilas po ba yun? Gamit niya ate. Puti? Ay no, nagbigay siya ng ulam. Si... Meron bang burog dito oh? May bunog pa! Naka- Aray. Ginabigyan ka na nga kasi ng ulam. Pinagalitan ka tuloy ni nanay mo. Ay, nako. Ginabigyan tanggil. Gintangan niya pa si Anon eh. Tulong ko nante pa sige. Diinig kang si Gaga. Reverse lang yung video. I admire your hard works ka DFL kasi wala ka yung pinipili na trabaho pero
lang tayo nasanay sa hirap guys. Shout out sa nanay at tatay namin sa Magbahay. Ayan. Thank you po Ma'am Donna May Antonio. Sir Patkan Lasem po si Ate Madonna, yung secretary. Sabi ni Ka Arnel, ba't hindi ka daw, kailan daw uwi mo doon? Porta jay ka arden. Ito'y ka ano? Pagdagat ka lang dito. Arden na ilang lagakod na. Gat pa makasagay sayang. Merinda tayo guys. Merinda sa nagbunog ng sibuyas. Yan. Hirap. Merinda. Kung gustong merinda ng tinapay. Merinda po. Pagkapukat pa. Hindi, yung kagbira na maliit na lang. Matupag-bing sayang mo. Kung yung kanin na alam niya. Shout out kay Buntis. Babalik pa si Billy dito sa US. Baka hindi na daw po. Nag-enjoy sa farming. Sa pagtatanim. Hindi na kumabati ng kalbira. Nanti may uod. Joke. Nagpuro. Magkain na tayo? Hello, Cooper. Andito rin na kasama din si Cooper dito, guys. So. Cooper. Nainip ka sa bahay? Nagsama ka rin dito? Ang galing ka na sa sambata. Abang sasapay sa puli-puli ko. Hindi pa rin po, Sir Ernie. Hindi pa po kami tapos. Ayan pa po, oh. May pangilan-ngilan pang natira. Wala. Sige ba mo kayong pagbubuan niya? Ay timba, hindi mo nyabay. Ay timba. Harap Bigyan mo kayo kasi rulang maliit dyan. Okay. Paglagyan ng tubig, pagugasan ng kamay. Diyan. Magpunta na lang doon magugas. harap yung kalbirong maliit. Dating daan, wala po. One. Karos an Ibala. Nag-aani na naman kami ng sibuyas. Kaya hindi po kami makapag-vlog. Dahil busy po kami mag-adas, magbunot. Ay, yung gulok ko na, dalaw. Ano, yung timba? Uy, umalis ka dyan. Timba doon sa... Yun, kaya tayo sa akin. Wala yung timba. Pagkain dyan, oh. Ha? Ba't hindi mo yung kinuha? Bating naman natin to, oh. Baka hinog na yan. Ay, baka pwede pa yung loob niya kaya. Angkel, lagyan mo nga. Tama na.
Adun to taga No. layon to Kaya ba. mo kalamarlan? Ha? Kaya mo kalamarlan? Oo. Nandog yung masala ko daw. Oo, masabi niya man, oh. Sabi niya. Oo, paano kita ko kagabay? Ano ko lang eh. Punta ko sa kanila ka. Ikagabi pa yan, baka chat niya yung kagabi. Tara mo doon, oh. Katingin ko yun mamaya. Wow, walang katapos ang biyaya para sa Team DFL. Di namimili ang trabaho mula maroon. Magago pa rin. Sipag talaga. God bless Team DFL. Yan. Thank you po. Ma'am Jen Evidentes. Hello po Ma'am Elsa Fernandez. Malaki. Ano? Ah, bunog. Wala na kinunukot yun eh. Maganda oh. Oo. Tingin. Sarap yan. Puno Sarap guys, oh. Bulog, oh. Sarap. Siyempre, galing sa bukid. Magparty, talo tayo. Kutsilipti nga. Sandod, ay sarap na gamit. Pagdog ka rabi ang pagkuride rabi. Ayan guys. Hanggang dito na lang ang ating live. Salamat po sa lahat ng nakijoin. Hello po sa ating 236 viewers. Salamat po sa mga nag-send ng sticker. God bless you more po. Thank you po. Bye-bye. Bye. Nakain na kami, then work na naman. Dito tayo kay pagtulog.